Hi guys! So ngayon, day off ng asawa ko. Pagtitripan ko na naman siya. Tara, puntahan natin sa labas. Nakaupo siya sa labas eh. Let's go! May tatanong ako sa'yo. Sabihin mo, beep 10 times. Beep, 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 beep. 10 times na yun? Oh, 10 beses ang 10 times, di ba? Beep, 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 beep. Anong English sa baka? Beep. Anong English sa baka? Ay, cow! Wow ka! Lado ka. Sabihin mo naman, kutsilyo 10 times. Kutsilyo, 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 kutsilyo. Anong Tagalog sa kutsilyo? Knife. Anong Tagalog sa kutsilyo? Kutsilyo. Panghiwa. Tama, kutsilyo. Knife ka dyan. Oh, bogs ka. Hindi ko alam. Bakit tinatanong yun na pala yun? Yun na yun. Pao ka eh. Ito naman, isa pa. 10 times, sabihin mo 10 times feather. Feather, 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 feather. 10 times na yon. Paano ba dapat ng 10 times? Di ba 10 beses? 10 ulit. Dali. Feather, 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 feather. Anong English sa pakpak? Feather. Mali. Ulit. Anong English sa pakpak? Wings! Pumasok sa akin yung chicken wings. Isa pa, last na to. 10 ulit ng Cinderella. Cinderella, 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 Cinderella. Ilan ang dwarfs ni Cinderella? 7. Mali. Mali. Mag-isip ka. 5? Isipin mo yung tanong mo. Ilan ang dwarfs ni Cinderella? Ano ba yung Cinderella? Ay, wala! Si Snow White yata yung may dwarf. Si Snow White yung may dwarfs. O, diba? Matalino. O, diba? Mali lahat? Ano ka? Tama yun. Wala, mali. Ginugulo mo kasi. Dapat kasi may tooth. May tot. Tot-tot kampay mo.